Guys, matapos lang mag guys, jogging yan sa Tacloban City Hall yung mga idol. Hanga ko eh. Ayun, oh, hangin. Sa hangin. Grabe. Grabe. Tundun yung scooter natin. Nakita niyo ba yung scooter natin? Ito na yun. Yun. Dito yun. Ano yung kulay bag? Ay, kulay bag. Yung kulay ano. Ayan. Kita niyo ba? Layo. Iniwan ko lang dun. Safe naman dito mga idol. Ganda dito mag-jogging. Punta tayo dun. Ha? Punta tayo dun. Punta tayo sa may seawall. Maganda din dun sa seawall guys. Okay, let's go. Let's go, let's go. Ang ganda dito na dun. Okay guys, bye bye.